Sa video ito, matututo kayo kung paano gumawa ng Yema Cake! Kaya kung gusto mong matuto na gumawa ng Yema Cake, tapusin mo lang ang video ito hanggang dulo. Correct! Hello everyone! Isa na namang exciting na topic. Ang pag-uusapan natin ngayon, my name is Bea. My name is Ave. And welcome to HAWTU! Kasama natin ngayon mga ka-HAWTU ang ating kaibigan na si Kathy. Yan, so tuturuan niya tayo ngayon sa ating Yema Cake. Hello mga ka-HAWTU! Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Yema Cake a la condense. Meron tayo ditong dalawang sukat ng sugar. This is for the meringue. Merengue. Para sa merengue. Ayan. Ito ay 4 egg whites. 4 egg whites naman. Large po siya, large. Yung puti po ng itlog. Ayan. Ito, Yun ay... gagamit tayo ng Cream of tartar. cream of tartar, hindi yung sa ngipin. Hindi po tartar. Cream of tartar. Yung pong pinaka-crema nun. Kadiri yun. 1/2 teaspoon lang po. 1/2 teaspoon lang guys. Ito ganito. Ayan. Tapos, ito ay Kailangan natin ng cheese. Tinakpan natin. 4 egg yolks. 4 egg yolks. And Ito, half cup ba to o 1 cup? 1/2 cup. 1/2 cup ng Condensed condensed milk. milk. Ayan. So, kahit anong brand guys, will do. Okay, start muna tayo dito sa ating egg yolks. Yung egg yolks at saka yung ating granulated sugar, paghahaluin lang natin at i-cream po natin siya. Hanggang sa maging light po yung kanyang color, Paano ba natin mag-pale. makikream yan? Kailangan natin gumamit ng hand mixer. Ayan. So, hindi po ako marunong gumamit nito. First time. Basta po pag nakita nyo na yung size niya, medyo nag-double po siya. Yan. Tsaka po yung kulay niya ay naging pale po. Yan. Pwede na po ito. So susunod po, ilalagay po natin ito pong oil. And then yung ating Where milk. can I put this? Ito po yung ating milk. So, you have to put the milk. You know, the milk? The milk. Like, Okay na to guys. Basta ma-mix okay siya, na. okay na. Kailangan ma-mix lang yung mga ingredients, di ba? Oh. Ito, pagsasama-samahin natin yung salt, yung baking powder, at saka yung ating cake flour. Ayan. Tapos sasama na natin ito. And then, isisip natin siya. Ay, gusto ko yung isisihan. Kailangan po natin siyang isif bago siya ilagay dito po sa ating wet na mixture. Kasi po pag hindi po natin siya sinif, magkakaroon siya ng lumps.
So, di ba kailangan munang unahin natin yung mga wet ingredients natin and then yung dry ingredients. So, paano ba ito? Kaya, kuha na ako ng pork. Wala. Para maiwasan yung mga buo-buo, kailangan talaga salain mo yung na natin. Galing na, napakasimple lang nung paggagawa pala ng Yema Cake. Kasi kung iisipin mo, parang ang hirap. Pero, Kasi yun o, yung mga buo-buo siya. ay, hindi mo siya. Hindi ba yun ito? Ano mo ko lang? Hindi na pala yung dahil siya nasabi. Rock circus. Hindi po kasi natin siya po pwedeng gamitan na ng ating hand mixer kasi over, ano siya? Mix, oo. Sobrang mahal. Kasi pag gano'n, titigas po yung cake nyo. So, ganito lang mga kahawto ang paghahalo. Pa-clockwise lang, and then counterclockwise. So, ikaw, Bea, anong masasabi mo sa ginagawa natin ngayon? Siya. Hindi, ayun nga, na-amaze talaga ako. Parang feeling ko, ang innocent ko na, yun pala yung tawag pala dito. Ganon. Kasi nga, hindi ako marunong mag-bake or hindi ko pa na-try. Proceed tayo sa paggawa natin ng meringue. So, ito ay Gagawa na tayo ng meringue, ha? Mga kahawto. 4 large na egg whites. Egg whites natin, nilagay na sa Sige. ating mixer. And then, yung ating... Ay, ano to? Hindi ko alam kung naririnig niyo pa kami mga kahawto, pero yun nga, pagka nagbabubbles na, lagay na natin yung half teaspoon ng cream of tartar. So, what is the use of cream of tartar? Kadalasan ang cream of tartar, ginagamit siya kapag mayroong ingredients na egg whites. Ito po ay tumutulong para yung egg whites ay maging stable or yan. Kung mapapansin nyo po, yan. Huwag nyo po din siyang hahayaan na ma-over mix. Ano po kasi pag na-over mix nyo po siya, ang tendency po niyan, pag sa icing, yung masyado siyang nakatayo na po siya. Kung makikita nyo po, ito po, nakabend pa rin po siya. Nagalaw pa rin po siya. Kasi po once na over naman po siya sa pag-mix, pag nilagay nyo po siya dito, hindi po siya mahahalo. Mangyayari po magbubuo-buo po siya. So, kailangan po ay ganito lang yung texture niya. Tapos imimix natin tong mirang dito sa meringue. Ayun yun. So, yan, idadalawang portion natin siya, guys. Sabi ni Miss Cathy, kailangan daw 2 portion. So, yung pag-mix natin, half muna, saka natin ilalagay. Pag na-mix na ng todo, saka ulit natin ilalagay yung half. And then, pag mix ulit, ito, ganito ulit. Light Cut. lang ulit. Cut lang siya, fold. Cut and fold. Hindi po pwede din siyang i-mix na naman ulit. Ano, kasi mangyayari, magpa-flatten yung cake. Hindi po siya aalsa. So, ang cake po talaga, ito po ay talagang mahaba-habang pagpa-practice. Kasi pag hindi naman siya nahalo ng mabuti, matigas naman yung ilalim niya.
ilalagay na natin yung second half. Gagawin na natin, kakat natin, cut. May kunting kayo dyan. Cut and then fold. And guys, don't forget, habang ginagawa dapat natin yan, ay naka-preheat na yung ating oven. Oh, kasi para ready na yung oven. So guys, Yung importante oven. na may oven kayo. Okay na ba to, Miss Kat? Malay na kasi ako. Okay na yan, okay na. Sorry guys, literally nandito kami sa bahay ni na Ate Kat or ni Miss Cathy. Talagang sinugod bahay namin siya. Lalagyan natin ng wax paper. Yan. Tapos, Huwag ganun pa rin paglalagay ng wax dun lang sa pinaka ilalim. ilalim lang, hindi yung mga tabi. Pwede din, pwede nyo rin lagyan, pero ang ginagawa ko, tinatanggal ko na lang siya sa tagiliran. O kaya, kadalasan kasi kapag hinayaan mo siyang lumamig dito sa pan, kusa siyang natatanggal sa tagiliran. Gan. Kailangan siyang i-top, yan, bago siya i-salang. Para po, yan, mawala po yung kanyang mga Babos. bubbles. Yung So, air. gano'ng katagal Yan, malaman? okay lang yan. Sige, isang bagsak na malakas. Yan. Oh! Guys, nawala talaga siya. Amazing! So mga ka-HAWTU, kailangan natin iset yung ating mga oven ng 170 degree in 30 minutes. Okay? Para maluto yung ating Yema Cake. Guys, habang nakasalang yung ating cake sa ating oven, gagawa naman tayo ng pang-coat dun sa ating Yema Cake. So ang kailangan natin ay cheese. 4 egg yolks. And then, Large. meron tayong condensed milk. And then ito, Kailangan natin ng cornstarch. cornstarch. Pero ang ginawa namin dito, hinalo na namin siya sa condense para hindi na tayo mahirapan. Kasi 1 baka tablespoon. magbuo siya. Kailangan buksan yung apoy. Gusto niyo ako yun. Kailangan po yung ating stove ay nasa pinakamahina lang yung apoy niya. Pinakamahinang apoy, guys. So ayun na nga guys, natapos na natin ang ating Yema Cake. Ayan, napakasarap. Excited na kami kainin to. Yes! Na-ready na ako ng pang, Maraming salamat sa pagsama sa amin at sa pagtuturo na gumawa ng Yes! Yema Cake. Ate Cathy. Yes! Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa aming next videos. My name is Bea. My name is Ave. And my name is Cathy. Dito sa HAWTU!